LODS down below. Ito, especially sa mga Mars natin dyan, ibigay nyo po ng todo-todo, as in, buong puso, pak. Ganun. First step tayo agad, kasangkayan. Mirrored po to para sa inyo, okay? Mirrored, game tayo, let's go. Pwesto tayo, kaliwang paa, boom. Tapos, kaliwang kamay, boom, turo, okay? Yan. Tapos, harap tayo ulit yung mga kamay. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Yan, okay. Tapos, yung paa naman po natin, kaliwang paa, twist lang natin siya. Pakanan, 6 times. Okay, parang ito. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Or, kung gusto nyo, steady lang po yung paa natin, pero kumikending-kending tayo. Di ba? Yan na, para mas managket. Game, okay. Bali, pag pinagsabay po yung kamay tsaka paa, ganda siya. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Yan. Pero kung steady lang, kembot-kembot na kayo, parang ganito. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Okay. Nice one, kasangkayan. Next, kaliwang kamay sa noo. Kanan muna tayo. Kanan, kaliwa, kanan, kaliwa. Tapos baba, kanan, kaliwa. Okay. Tapos, harap po tayo sa right side naman tayo. Okay. Kaliwang kamay, right leg muna. Tapos alternate. Kanang kamay, left leg. Okay? Parang ganito. 1, 2, 3, 4. Pagdating ng 5, 6, 7, 8. Dito, especially sa part na to, mga Mars, bigyan nyo ng todo-todo. Okay, sapat. Tayo natin. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Tapos ikot po tayo pa kanan, 2 beses. 1, 2, tapos kembot. Ay! Okay, from the top tayo agad, kasangkayan. Okay? Pwesto. Boom, boom. Tapos 1, 2, 3, 4, 5, 6. Or steady lang tayo, steady lang pa. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Okay, tapos next. Boom, boom. Kanan, kaliwa, kanan, kaliwa. Yun. So, yung last kanan kaliwa ko, pababa kayo ng konti, Tapos, right side tayo. Right, left hand, right leg. Tapos, alternate. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Ikot, ikot, kembot, kembot. Okay. Sana po nagustuhan nyo itong munting tutorial ko, kasangkayan. And please check out our page, our YouTube channel, Yan 27 or XXVII. Salamat po.